Kaniya na ginagawa sa ikakabaan o tulo nga Domingo sa Liturgia sa Simbahan sa Idol B. Ang ito ang Ebanghelyo ng itutulog nato sa 7th chapter. Ika sa 7th chapter sa Ebanghelyo ni San Marcos verses 31 to 37. Ang tibuok nga Ebanghelyo karon nagsaysay mahitungod sa pag-ayo ni Jesus sa usa ka tawo nga amang o usa ka tawo bungol. So, doble ang iyang disability. Amang pa, umul pa siya. Yung sinagalindot nini mo nga, kining tao ka iyang iayo, usap ka panganon. Tungkol kayo nakita mo makinig sa panganon na teritoryo between Sidon o sa Tiro. Usap mo kinig ka pagkakita na ang grasya ng mga sa Diyos, dili yun pwede na itong mailitahan. Dili po nito exclusive sa mga matotoo. Posible usap yung iskandalo sa mga tao na inunatong sarado sila itong galingon. Nga natumo sila na ang grasya sa Diyos para rin sa mga hinimba, para sa mga maayong tao. Dili. Ang puma sa Diyos wala yung ipili. Kung ganina nga sa sulat ni San Pablo, ingon niya na Ginoo, may pabuhagan siyang grasya, nihatag ulan, nihatag init, nihatag mga maayong sa mga kalimutan. Wala yung pili ang grasya sa Diyos. Ingon ini ka maayo, ingon ini ka magyakagon, ingon ini ka magiluyon ang Diyos na isipan. Niya mo siya ang ipakita ko sa Ebanghelyo na kaayuhan sa usa ka tawo ay nato na pagano. Ang kaayuhan di ka siya pagkabungol o di ka siya pagkaama. Ingon nga ang tao ka bungol, automatic mo na kuma. Pero ang tao nga matao ama, doesn't follow na automatic mo siya may bungol. Pero ang matao na bungol, amang bugin ang sanayon. Tungkol wala may marehistro sa iyang puto. Wala may mamintay, wala may manunggan niya na inisawa. Na pwede na iyang masunod. Isa ko sa mga nagsakit sa iyang na mama, or papa. Mahipag na naman, hindi ko kasi manunggan. So ang usap ka bungol, automatic na nga kulitado, nga mahimog na siya ama, wala magiging marehistro, wala magiging masunod niya, nga usap ang klase sa pagdumol. Now, kinig na hitabo ko sa Ebanghelyo, sa pag-ayo ni Jesus, using the magic word na Ephata, kung ma-aplika, nagpasagot kinig debate na pagkaamang o pagkabubol sa tao, pag-ayo ni Jesus, dili na maging nato purely physical deafness. Dili na maging lawas nun o kalimutan nun o physical na pagkaamang o pagkabungol. Usap mo dito spiritual na pagkabungol. Usa ni ka spiritual po yung pagkaamang. Nga naman, kay ang pulong na Ephata, adunay usa ka spiritual implication. Sa pag-ingon ni Jesus na Ephata, maabri ka, ang implication ni ini mao nga dili naman ka maabri sa imong physical na pagdungo. Dili naman ka maabri in the sense na mubuka imong bagba o magasulti ka. But the implication of the word Ephata, being open, mao ang kasumban ni Jesus na be open to my message. Pagka-apri na sa inyong pagdugog ito sa mensahe, tayo na pagubol-bungol. Pag-apri na sa inyong bakba, aron na ang mensahe mo mapapit. Huwag mo ganina na towards the end of the gospel, bisan ang mga nanginaw na apri po. Dili ra ang ama, dili ra ang bungol, mao ang na-apri. Ang mga nanginaw, na-apri po sila. Nakadumog sila sa kumaayon sa Diyos sa iyang mensahe o nabukang mo rin ang bakba, may praising na. Ngayon ganit sila, maayo kayo niyang pagkabuhat ang tanan. Adunay affirmation, adunay recognition sa mga minaw. So ang pagkaamat o ang pagkabungol o nagisunan niya, hindi naman pisikal. Kundi po sa nito, spirituhan ng po na pagkabungol o pagkaamat. Giingon nga sa akong kalibutan karon, ang kalimutan ko no is somehow mura ko ng telegraph room. O musulog ka po sa telegraph room, dagat kayo mga murag na makinilian, murag na tayo. Kaya, tungkol sa kasaba o kalagas, ikot ko nung ini ang kalimutan, murag ko nung ko sa room, ganagdag kayo gatay, dagat kayo magpadala o mga mensahe. Pero tungkol sa kalagas o kasaba, dili ko nato masaktan o makuha ang tinulay ng mensahe. Kung dili ko nato makuha masaktan ang tinulay ng mensahe,
Dili po na makahatag ng appropriate response. Meaning o mensahe, pwede ka na kumsaktan. Sa atong kinabuhi, adunay gitawag o intentional deafness. Doon na po itawag ito unintentional deafness. Pero kini rin ang i-focus ko na, kini magkapunol. Kung automatic man eh, kung mabumunta, wala po tayo response. Kaya wala tayo malumag. Kung sa mali itawag na ito intentional. Tinuyo ng pagkapunol. It could be na hindi ka physical kumol, pero nahimok kang kumol, intentional tinuyo, when we willfully disregard God's message because the truth hurts. Ang tinuod, sakit. Ang matuod, sakit. Daghan nga dili unta bukol physical. Pero daghan na himong bukol, bisag ka naluog sa mensahe sa Diyos, tungkol kay ang mensahe usahay sa Diyos, sakit o maibot na. Si Bishop Fulton Sheen, minimum siya, we are or will live in a sensate age. We live in a sensate age. Sensate age. Usa may buti pasabot niya, minimum siya, we are no longer governed by faith. In terms of our response, in terms of the reaction, we are no longer governed by truth. We are no longer governed by reason. We are in an age wherein we are governed by feelings. Muna niyo siya na sensate, it refers to the senses. O pero rin ang kinaiya sa panahon karon. In terms of reaction, in terms of the response, ang ato punong tubagi na base po sa kakalan. Dili na gani base sa usay virtud. Dili na base gani usay itudo sa pagmedyo. Dili na base usay pagtuo. Dili na gani base nato usay matuod isakto. Usay ato punong tubag, ibase na sa pagpati. Panalitan, kaya bang reaction ng iyong taga, hindi ba rin magutagod ako na sa isakto, pero wala ka natin sutihan, kaya masakitan. Kaya ba rin kasi sakto? Pero kasagaran ang tulad nato, ibase na dili sa eksakto, kundi ibase sa sige bakit. Wala ba? Hindi ka pa pero sa simbahan. Ngayon niya ng koreksyonan ba? Base niya pasilong. Base dili niya itagal. It's all about feelings. We're no longer concerned about the rules. We're no longer concerned even on doctrine and teachings and the faith. Ang atong yan talagang pagkakal, bakit? Ay, mura pa na ito ang video sponsor. Mura pa na siya natin ipagayon para sa piyesta. Isasunod din namin ang mga. Masakitan mo na. Magluto mo na. It's all about feelings. So, kaya marunod ako sa eksakto, pero nahimok ang mga bukol, kaya sakit man ang matuod o usa ko ng eksakto. The second thing, kaya nakahimok na itong intentional death, o kining panahon wherein we hear God's message, but we refuse to accept because the moral demands of these teachings and the truth are too difficult and serious. Dagdag na kayo malos mensahe sa Diyos, dagdag na kaluhog iinig, pero di unawat, tungkol kay grabe man ang himan, grabe man ang implikasyon na iyang ipangayong. Ano na ito yung usap ministers o congregation na maayon ka siyang muwaling. Yan sa iyang pagbalik, karoon na siya gayon mahitong sa gugma sa Diyos, mahitong sa langit, mahitong sa pagkamahyatago sa Ginoo, mahitong sa grasya sa Ginoo. Yan maayon ka siyang muwaling o ka mga tao na dali. Every day there is an avid member to this congregation. Tapos sa kamaayon niya. Kaya ganoon na nindiskutan, kung parang sa Diyos. Ang ganoon na nindiskutan mo, ang kanupo o kamaayon o ang langit. One night, nagdamgo siya. During his dream, isultihan siya sinuiingkan. I want you in your homily, upma, sultihin sila, kamay sila mga salamat. Sultihin sila about the evil of abortion. Sultihin sila about the evil of divorce. Sultihin sila about the evil of gambling. Sultihin sila about the evil of premarital sex. Sultihin sila about the evil of pusa para magbutang sumpas kung tungkol sa Ginoo. Sultihin sila iitanan.
during this opening sa pagkaugma, iyang gisulti king tanan. Nga unsa nga sumpag sa kabubuton sa Dios ang panagbulag sa mutian. Gisulti niya mahitungod ang kalabutan, mahitungod sa pagninyo sa parihan, laki-laki, babae-babae. Iyang gisulti din siya congregation. Iyang gisulti ang tanan sa kadako kung kamakaula o tumangan sa Dios nga ang mati ay magbulag o magpabiling po na uwan nga hindi magpakasal. Iyang gisulti. Kung sa'yo nakita ko, wala pa siya mabos na kung na siya pumiliya na ginahinay paglawas ang members sa congregation. This is the irony of Christians nowadays. Daghan nga mukling na katoliko Kristiyano, hindi yan dili andam nga mudawat sa implikasyon sa diman sa Ginoo ni Kristo. Hindi nakita mahimo kita ang intensyonal ng pagkumol. Daghan katoliko mamumpisal, seeking God's forgiveness, but refuse to forgive. Pagkabalik, daghan ka na itong paglaban, panahon sa simba. There's nothing wrong. Hindi ba pagnalaman? Kapag di ako kaya ito mga pagnalaman, hindi ko mga doon kung bago sa ibuhi. Huwag ka na itong balik. O, hinahita mo ka niyo kung intensyonan yun ka mga bumol. Tumag kay Lutas mensahe, pero wala na itong dawag na kinikisahian. Kung ito ni Bisura, Lord, dali pa kayo makasala. O, kita mo si San Agustin, pila na hiyo siya gihatag ang grasya, hindi ko na siya, Lord, ano no change ba na? Kung kinali kayo makasala. Hindi gabitan niyo ka mga bumol. If there is a person that doesn't change, it doesn't mean na walang grasya ang Pinoon. Ang grasya sa Pinoon is always there. Yan po isang implikasyon na ipakita si Pangilio na ang nahanagan niya sa kaiwan o sa taong paglano. Ang grasya na ang kanunay na diyan. Ang implikasyon na ang kanunay na diyan. But the question is, are we ready to accept this message plus the implication and the demands? Hindi nga po kayo gusto yung nato. How about unintentional deafness? Karena tinitinuyo, when you are misinformed, di man ang tinuyo, hindi man ang ibang sitya, karena ang tinuod, titakuan, o nang wala ka kayo sa kinatipukan. When you are told only about the half-truth, karena, when we are one-sided, kaya usalang ang hindi paminaw ng party, wala kong tamaminaw sa langit. Unintentional siya. Apan, what is the point here is that whether intentional tinuyok ng pagkabungol or di tinuyok ng pagkabungol, either of the two, walay mahitabong na appropriate response ikan ka na ito tungkol kay dili maninsakto ang mensahe na ako ang nakuha na pamahinan. Mga Igsoon, dugay na bihatagan tas mensahe sa Ginoo. Dugay na biplasagan niya ang grasya kay kanato. Pero kung nila ito aking ipamalandong kanunay, ano ba po na maminaw niya? Kung sabihin ko kayo lang kang bihatagan sa pagtubag sa itong mga pag-abuyo, pangaliyan, pero ano ba po na maminaw niya? Sa kanunay na itong pag-claim na kita Katoliko, sa kanunay na itong pag-claim ng Kristiyanos, ano ba po na mupuyong ka sa implikasyon hindi mapapulunan? The implication being Catholic, the real implication of being Christian, and the moral demands and obligations of being Catholic and Christian. Ano ba? Tingali, ang laing pangutana is okay until when we ignore His message. O ang implikasyon sa iyang ikot. Kaya hangtod karos ang magpakapumulta sa iyang kinabisan. Hangtod karos ang mupaliban ka sa iyang grasya. Ang iyang ingon sa taong nakapuputan, pawapulong Efrata. This is the same magic word na iyang itunol sa mga usap ka nato karon. Miingon siya ka nato, Efrata. Maabot na ang kakita sa iyang pulong, sa iyang mensahe. Efrata. Maabot na ang kakita kasing-kasing sa tinuuray ko niya gagugma o grasya. Amen.